Hello po mga ka-people. Ang gagawin po natin ngayon ay magpuprune po tayo ng periwinkle. Yan po nasa aking likuran. Tinatawag din po siya sa pangalang bingka. Simulan na po natin mag-prune mga ka-people. Umpisahan po natin dito sa maliit. Ito pong mga periwinkle namin, ganyan pa lang po sila kaliit. Ito mga nasa 10 centimeters. Tapos ito mas maliit, mga nasa 5 to 6 centimeters. Ganyan pa lang po sila kaliit. Sinisimulan ko na po silang i-prune. Una, alisin ko to dahil pangit na. I-prune po natin, iwan na lang po natin itong dalawang helting dahon niya. I-cut po natin siya dyan. Tapos ito din po, yung dalawang helting dahon niya, iiwan lang din po natin. Yun po. Yan po, magdodoble po yung sanga niya mula dito sa pinagkatan sa may taas ng dahon. Tutubo po ulit nung dalawang sanga dyan. Tapos kapag ka na-prune po sila, itong mga tangkay niya dito, mas tataba po sila. Kung hindi po na-prune, hindi sila ganun kabilis tataba. Haba lang sila. Yung na-prune na pong periwinkle, bali ganito po, ganyan po ang kalabasan niya. Ito po, 2 beses ko na siyang na-prune. Una nung na mga nasa 10 centimeters pa lang siya, prune ko na po siya. Tapos nagkaroon ng 2 sanga dito at saka doon. Tapos nung lumaki na po itong 2 sanga niya na to, nagkabulaklak na nga rin po ito eh. May bulaklak na po yan nung pinutol ko po ulit. Ganun lang din po puputol ko. Doon sa may pinaka helting dahon niya, yung huli, yun lang po yung iniiwan ko katulad nito. Ito lang po yung naiwan, yun lang po yung naiwan. Mula po doon may tutubo na naman pong 2 sanga. Bali kapag prune nyo siya, parang nagmumultiply. Nagputol kayo ng isa, may tutubong 2. Ito kapag lumaki na naman tong bali 1, 2, 3, 4. Pag medyo lumaki na naman yan, ipuprune ko na naman po. Ang pagpuprune po ng periwinkle, habang mas bata pa, mas maganda po dahil mas tataba yung base niya, mas titibay yung pundasyon niya. Ito po yung iba naming periwinkle na malalaki na. Ayan, tsaka ito po. 2 naman po na to ngayon ang susunod nating i-prune. Ganun lang din po gagawin natin. Dun sa may isang sanga, iiwan natin yung dito na lang tayo sa may bandang taas. Kunyari, ito, kung saan po yung huling pinagputulan ko dati, katulad nito, yung huling putol, yun dito po. Bali, ang susunod kong puputulin ay dun sa may helting dahon. Ito helting dahon, wag tayo dito, naninilaw na tong dahon niyang to. Bali, dito ko po siya puputulin ngayon. Bakit dito ko siya puputulin? Pwede naman dito sa taas. Kung dito po kasi, kung pinutol ko dito po tutubo yung mga panibagong sanga. Itong mula po dito tsaka hanggang doon, ito'y mahihirapan po dahil mahaba masyado. Mahihirapan siyang buhatin yung nandito, babaluktot po siya. Kaya hanggat maaari, pag mag-prune po kayo, ay dun sa pinakahuling prune niya, tapos hanapin yung pinaka-healthy dahon, itong 2 to, dito po niya siya putulin. Konting taas lang po mula sa dahon. Po dito po kasi ang dami niya ng sanga-sanga na magkakadikit. Dito po pwede po tayo magpataas ng konti. Kung sabi ko kanina dun sa magkapares na healthy dahon, doon ko puputulin. Ngayon pwede ako magpataas para hindi masyadong crowded dito. Tsaka dito. Nga po pala mga ka-people, ito pong periwinkle na to ay isang periwinkle lang po, isang main stem lang po siya.
ganito siya kayabong kung pinuprune niyo po siya lagi. Mas madami din po siyang magiging bulaklak kapag napuprune. Ginagawa mo? Bali, yan na po siya ngayon. Ang bilis dumilim, nabutan na po ako ng dilim. Tapos, ito na po yung susunod natin. Yan na po sila. Kita na rin yung mga katabi niyang mga halaman. Pero parang pangit tignan ngayon yung periwinkle. Pero ilang araw lang po makikita nyo rewarding. Magiging mabulaklak na naman po yan. Ipapakita ko na lang din po yung pagkalipas ng ilang araw kung ano po magiging itsura niyan. Tsaka niyan. At saka Siya mga people. Yun din po sa isa. Bali yung nakatanim po dito, tatlong piraso. Tatlo pong main stem. Pero yung nandun po, isa lang po yan. Pero para ang dami. After po ng ilang araw, bali makikita nyo po yung kakalabasan. Napaka daming bulaklak po ang kanya mapoproduce. ito po, mga i-enjoy ko lang po yung bulaklak niya ng ilang araw, tapos pwede ko na naman po siyang i-prune. Pag mas madalas ma-prune, mas mabilis yung pagyabong niya. Hello mga ka-people, bago ko po ipakita ang itsura ng ating periwinkle ngayon, ay nais ko po munang magpasalamat sa inyo mga ka-people. Salamat po sa mga suportang binibigay niyo sa aking channel.
Yan po mga kapipol, ang dami po niyang naging bulaklak. Pagka humaba na naman po sila, siguro after mga 2 months, tsaka ko na naman po sila ipuprune ulit. Pero yung dalawang maliit po, pwede ko na po yun iprune ulit. Pero ito after mga 2 months, tsaka ko na lang po ulit ipuprune. Paano ka people kung yung periwinkle namin mahaba na, hindi siya na-prune nung bata pa? So okay lang naman po mga ka-people, pwede pa rin naman po siyang i-prune. Ito nga po, medyo mahaba na siya nung sinimulan kong i-prune. Pero lumago pa rin. Basta sa pagpuputol nyo, kung mahaba na siya, basta't may matira kayong mga dahon niya, pwede pa rin po. Ang isa pang pwede nyo gawin, pag mahaba na siya, kung ayaw nyo siyang i-prune, pwede nyo siyang ilipat sa isang lalagyan at isabit. Magiging maganda rin po ang itsura niya, mahaba tapos nakasabit. So yun lang po mga ka-people. Salamat po sa panonood ng aking video. Bye bye!